Okay, guys, since wala nang hahabol, so tayo lang nandito ngayon. Tuloy na natin yung lecture about text and visual dimension. So, part 1, 2, and 3 ito dahil medyo mahaba-haba itong discussion na ito. Pero, elaborate natin ano ba yung kahalagahan ng di ba pagdi-disseminate ng information, di ba, yun yung una natin before, yung mga information literacy, yung paano ba tayo yung sa ethics, yung paano ba yung ginagawa nito when it comes to dissemination. Pero ngayon, napaka-importante rin kasi ng text and visual presentation. Hindi lang yung mga nakaraan na puro text lang, na nababasa lang natin sa libro, napapanood. But of course, kailangan din yon. Kumbaga, ano ba yung mga factors kung bakit nagiging patok sa maraming tao? Not just in advertising, in marketing, but the same time yung pagbibigay ng yung yun nga information which is very graphical na mas maintindihan ng mga tao. Okay? Let's go on sa text. So number 1, yun yung una natin itatakel, which is text, kasi napaka-importante ng text. Okay? We can define as text as defined as a simple or flexible format lang. A flexible format or presenting information or conveying ideas whether handwritten, printed, or display on the screen. So technically, kahit sa TV, of newspaper, mga printed materials natin, or sa nakikita natin sa social media, definitely ayan yung nakikita natin madalas is text. Okay? It's very powerful in disseminating information, providing direction, and giving suggestion. 'Di ba, kung makabasa nga lang tayo ng headline or mabasa lang natin yung which is words, 'di ba? Napakaklaro 'yon. Okay? Na lalo na syempre sa digital, wala namang handwritten doon. Mas naiintindihan natin pag binasa pa natin yung content dahil sa construction ng text, mas na-analyze natin na maigi. But of course, that's the typeface pa lang. Pero malalaman din natin mamaya yung with comes to design ng mga text. Okay. According sa Rose, it is a human readable sequence of characters. Kasi 'di ba, yung lesson 2 natin, yung pinag-usapan natin yung sa handwriting, 'di ba? Nag-start sa cuneiform, nag-start sa mga hieroglyphics, hanggang sa dumating yung ba tawag dito, yung mga English words English letters, alphabet Greeks, 'di ba? Kumbaga na-form na yung talagang standard na letter sa atin. And then sure, of course, yung iba-ibang bansa, iba-iba rin naman yung letters natin, di ba? Yung translation, yung transcript. Okay? But of course, by the means of text, mas naiintindihan ng maraming tao. Okay? It refers also to information presented to the form of text regardless of format was presented, whether written, printed, or digitally. Okay. It also available in two categories. Okay, number 1, formal. So formal, these are news articles, published books, newspapers, magazine, advertisements, research works, usually mga printed. Okay? Formal text materials are created by distributed by established institutions, so such as publishing companies, news agencies. 'Di ba sa mga textbook natin nakita natin na how it organized na mabasa natin yung libro dahil kasi 'di ba per lesson yung textbook, and makikita natin yung story, yung mga matututuhan natin doon, the exercise. Kapag novel books naman, 'di ba, binabasa natin, 'di ba, per chapters, 'di ba? Of course, depende mamaya yung design na malalaman natin, pero pag nakita natin yung structure ng text, malinis. It is very formal. Okay. Kapag ka nasa TV, di ba, headline masyadong malaki kasi yun yung tinutukoy ng story na yun. Then later on, will be discussed how the story goes on. And through the rigorous process of editing or evaluation are usually governed by censorship of the state. Okay. Kung may formal, meron din tayong informal. Diba? Kung kanina, yung formal natin, yun, books, text, books, yung sa media platform. Ito namang informal, yung makikita natin sa internet, yung mga blogs. Okay, yung mga tinatype. But usually kasi, it's considered as can be an article din dahil you are writing on content. Pero depende kasi kung for informal for the people, kumbaga parang for entertainment purpose, it can be it can be informal. Next, personal emails, yung mga conversation natin, yung mga text messages natin, online messages, yung mga chat natin.
Social media kapag ka nagpo-post tayo ng mga yung entertainment, pang mga memes, yung mga ganon, kumbaga pangkwela sa persuasion. Pero kung for example, ang content naman ng post is more on formal, definitely may formal pa rin sa social media. And so on. They come to form a personal opinion of views on different issues, processes, etc. Ito naman, ang lawak ng informal. Kumbaga, sa formal kasi very structured. Unlike kasi sa informal, may interaction within the people dahil nga more on sa digital like social media. For example, nag-post ng isang article ang isang itong news agency na to, definitely may mga comment section na makikita naman natin, 'di ba, na lahat sila sumasagot doon. Yung iba opinion, yung iba is criticism, yung iba naman doon ay panlalait lang. Kaya malalaman mo ngayon anong ibig sabihin ng kikritik ka o nang babash ka. Okay. So that's the informal way of text. Syempre, ano ba yung sa Pilipino? Ano ba yung pwede natin sabing informal? Jejemon, 'di ba? Yung mga Jejemon, 'di ba? Yung hello post, 'di ba? Naabutan niyo pa ba yung Jejemon? Di ko alam kung naabutan niyo pa yung Jejemon. Elementary pa lang ata kayo o kinder pa lang ata kayo, nauso yung Jejemon, 'di ba? Yung mga memes din kasama 'yon. Okay? Text, it can be as short as single sentence or phrase, whether one sentence or a paragraph. It can be as lengthy as news articles, investigative reporting. No matter how big or length, however, text is always carefully written on the intent of sending every specific message to the target audience. Definitely, ang text, pag nagsusulat tayo or nakakabasa na tayo ng text, meron tayong tinitarget na tao. Kumbaga, syempre, with particular topic, 'di ba? Kung sa formal na pag-uusapan natin, marami, 'di ba? Kung mag-post ka man lang ng, for example, bukas na yung IKEA sa MOA, definitely yung lahat ng mga mahilig sa mga gamit sa bahay, they will become so yung target ng tao. Yung article, pag nabasa nila or may nag-post na ito yung experience nila sa loob, kwento nila by text, naiintindihan nila ngayon, 'di ba, na ito pala yung story niya, 'di ba? And then people will interact by comment, tapos nagsasagot sila. Kung article naman yan, news article yan, mababasa lang natin siya. Okay? It's based on the specific target. Kunyari, gaming ang definitely yung content is for the interested. Next, as consumers of text media information, we need to ask questions regarding the text content to ensure its reliability. Lahat naman tayo nagbabasa sa social media, nagbabasa sa TV, even advertisements. Advertisements, it can be part. Actually, advertisement is malamang din dito. Kasi we have factors para na maintindihan natin or paano makukuha yung attention natin. Okay. Number one, who or what institution is sending the message? Sino ba tong mga tao to na magbibigay ng mensahe sa atin? Number two, ano ba yung technique niya para makaget attention? Okay? Para para makuha yung loob natin. Kasi gano'n naman, 'di ba, pagka may kausap tayong tao, ginagawa natin, 'di ba, nagsasabi tayo ng part na mas kakagatin niya 'yon, na mas magiging interesado siya doon. So getting the attention. What is the language used by the writer? Not particularly yung language na yung English natin or Tagalog, but definitely syempre yung the way, yung approach ng isang tao. What views are represented? Are they balanced? Ano ba yung pinapakita niya? How might the message be interpreted in different ways? So, dahil na-discuss niya to sa'yo, or nabasa mo itong paano din siya, pwede din ba siya sa ibang ganitong angulo, sa ibang style, di ba? O what is removed or uncleared or added in the message? So, usually ganun naman. Article or pagka-advertisement. Pag-advertisement, ano madalas yung gustong makita sa isang poster or banner advertisement? Sige, pwede kayo magsalita. Nandiyan ba kayo? So, ang tanong ko, 'di ba, pinag-usapan natin text. 'Di ba? For example, may poster, advertisement or ano yung madalas yung makikita na dapat na interesado kayo? For example na lang, 'di ba? Nakita tayo ng poster, 'di ba?
yung sale, 'di ba? Di ba makita mo lang yung 70% of ano ang reaction mo? Parang gusto bumili sir. Dahil 70%, so malalaki yung mata mo. Kasi within the text, it can't communicate with the people. Diba? 70%. Kung hindi ka marunong magbasa, pumunta ka ng SM, pumunta ka ng Robinson, oy, 70% dito sa gantong boutique store na to. Tapos yung pala, nakita mo, for example, from 5,000. Tapos yung pala, ang kaltas lang pala is 20%. Hindi mo nakita, doon sa advertisement, yung pala up to 70%. So yung 70%, mas malaki pa yung 70% kaysa dun sa up to, 'di ba? So yun yung parang makikita natin na it's a strategy, 'di ba? Through text, it can communicate with people to get more attention. Okay. So this is an example of text na makikita natin. So medyo may konting graphics lang tayo since ICT, wala naman akong problema. Ito yung itsura ng ginagawa nating text today. Ito, yung nakikita nyo sa kaliwa is modern na yan, vector. Usually marami na tayong font. We discuss ano ba yung font typeface na sinasabi natin. Na makikita nyo, okay? Definitely sa atin as a simpleng mambabasa lang, pagka nakita natin to, very attractive sa atin. Okay? Pero sa side ko as a designer, of course, maraming makikita dyan na bakit ganito yung design niya, para saan yung design niya, paano ba yung sistema, 'di ba? Wait lang. Na makikita natin. At the same time, pag nakikita niyo dito sa kanan, very sikat itong typeface na to, 'di ba? Which is ito yung mga inaano ng mga sa signage sa jeep, 'di ba? Sa jeep, sa bus, 'di ba? Makikita mo for example yung Susana Heights, 'di ba? Kung maalala nyo, dito makikita namin kasi dito may sakay dito dati na letre to Pasita. So, for example, pwede ako pumunta ng Pasita through bus. So, makikita mo dito yung signage, signage ng public transport, okay? Yun yung sample natin na design, no? Pero pagka nakakita pa, marami pa tayong samples sa mga Pero syempre, marami na tayong nakikita ng mga text designs na which is, 'di ba, more attractive sa atin. Hindi lang news articles, kundi yung mga signages, yung mga nakikita natin sa paligid natin, 'di ba? Na magpupukaw sa mga mata natin. Okay? As producers of text, media information, we need to review the media information design framework. Okay? So, for example, this one, number 1, target audience. 'Di ba yung makita lang natin yung jeep or bus na public transport yung sulat, definitely makikita mo, for example, pupunta ka ng Alabang, makita mo jeep na Alabang, definitely dahil papunta ka ng Alabang, nakita mo Alabang, ano gagawin mo? Hepe, papasok ka doon para pumunta ng Alabang kasi nakikita mo target audience, within the text lang yon. Key author or said, syempre pagka may mga article tayo, kung sino ba yung nagsulat niyan, makikita mo tama ba yung panunulat niya, bias ba siya magsulat or whatsoever. Key content, kung maganda yung grammar niya, yung sentence niya, naiintindihan mo ba? Purpose, kasi may content nga, may purpose. Bakit niya ba sinulat yon? Bakit niya ginawa tong graph na to? Bakit siya gumawa ng gantong banner, advertisement, whatsoever? Form or style, okay? And format itself. Let's go to the use of text. It values to that pages paint 1,000 words. Tama yon. Kasi diba, ang mga text na yon, minsan nako-convert siya sa isang, diba, sa poster nagiging, alam mo yun, parang nagiging image kung saan, pag nakita mo to, oy, diba? There are times when you will be the best to explain something using text, regardless how popular the television and radio nowadays. Lalo na pag Pasko, 'di ba? Pagka meron kayong nyari Pasko, ano ba ang natin Pasko? Jose Marichan. So maggagawa ka na ng, of course, ng text, ng gagawa ka ng meme, gagawa ng graphics, 'di ba? O gagawa ka ng article regarding that, 'di ba? Na mas papatok sa mga tao at swerte mo na lang kung ikaw ay ma-viral. Okay? There's still a significant number of public audience that prefers reading books and other forms of text information and for a variety of reasons. Okay. Number 1 is to gain knowledge. Kumbaga ito ay for educational purpose, gusto mo magbasa dahil may gusto mo matutuhan. The spread of information through the years has a lot to do with the use of text. Definitely. Kasi simula pa lang 'di ba, textbook na tayo, 'di ba? Binabasa natin yung story, binabasa natin yung mga pinag-aaralan natin.
and nadadigest yun sa minds natin. It is print or digital platform serves as a pathway to discover new information and gain knowledge. Dahil ngayon, medyo na iba lang dahil meron tayong e-books, diba? Instead na bibili ka ng book sa bookstore, gusto mo e-book kasi mas mura, convenient, diba? Kumbaga, mas marami ka pa mada-download ng mga books. The same time ngayon ngayon sa klase ko nagpe-present tayo, ginagawa natin, pina-PowerPoint ko with text and vision para mas makita mo yung kumbaga nag-uusap yung text saka yung mga picture na ito pala yung further explanation with that. That's the gain of knowledge. Secondly is entertainment, tulad nitong banner na to, 'di ba? Sino nakapanood ng Huling El Bimbo? Itong nasa YouTube na to. Sige, sagot kayo. O kahit musical, sir. O yung theatrical, 'di ba? Kung napanood nyo, 'di ba? Sa advertisement pa lang, makita pa lang yung advertisement, 'di ba? Sa teaser pa lang through text, nakikita mo na parang interesting panoorin ito. And hindi tayo na-disappoint dahil ang ganda, 'di ba? Ang ganda nung play na 'yon. Especially kung ikaw ay 90s dahil nga 90s sa mga ang Eraserhead kasi is 90s. May appreciate mo ngayon ano ba yung kwento behind the story of the songs. Okay? But of course, medyo fictional na yung kwento dito. Some readers like the entertainment provided by reading. So, the poster pa lang, usually entertaining pa lang eh. How much more doon na mismo sa actual. They enjoy the drama, good stories, or the suspense of unfolding good plot page by page. Some get immersed by the new world, finding themselves escaping the reality by reading stories and novels. So, bukod doon kanina sa mga novels na napabasa natin sa mga books, of course, posters pa lang, di ba? Di ba? Lahat tayo, akong nabasa niyo yung yung simple text lang siya, pero nag-viral. Di ba ano yung nangyari sa MOA? Sige, kwentuhan nyo ano yung nangyari sa MOA yung isang araw. Kung na-recall nyo. O hindi nyo alam. So, nangyari, ha? Hindi alam, sir. Hindi nyo alam. Hindi nyo alam, may pinost sa statement na isang puting poster lang na may text nakalagay na nakaw daw ang MOA Globe. So, syempre tayo, na-curious, di ba? So, within that text, parang paano makukuha yun, yung MOA Globe? Sige nga, isipin nyo nga. Sige, isa-isa tayo. Yung text na yun, kung i-imagine nyo, wait lang, isa-search ko para sa inyo. Sana ma-search natin siya. Wait lang, para mapakita ko sa inyo. Kasi pinag-usapan natin is text. Sana nandito pa siya. Okay, papakita ko sa inyo. Ito na. Okay. This was a photo. Actually, text. Pinag-usapan na text, diba? The purpose, bakit pinopost to, diba? Sige, ano yung first impression nyo nung, sige, basahin nyo to. Ano yung impression nyo nung nabasa nyo to? Kasi sabi nyo, hindi nyo alam. Okay? Ngayon, nung binasa nyo to, sige, mapapaisip ka eh. Sige, simulan ko kay Mark na lang. Kay Peden. Nandiyan ba kayo? So, parang ako lang dito. Yes po. Sige. Tuloy ko na lang. So, nakita natin itong text na ito, di ba? Makikita mo na paano makukuha yung MOA Globe, di ba? Makukuha yung gantong So, lahat ng tao gumawa ng memes. Lahat ng tao, ano ba ginawa, 'di ba? Gumawa sila ng graphical story, pero yung pala after a long hour yung pala part lang pala ng movie. Kumbaga parang pakulo lang na dahil nag-trend yung sa Netflix na Red Notice. So makikita nyo. So 'di ba sa mga movies ganoon naman 'di ba tulad ng Squid Game.
Okay, yung Squid Game, 'di ba, kaya pumatok dahil of course, not just the story, pag nakita mo yung 'di ba yung ginamit na text typeface man lang dun sa ano natin, 'di ba, sa Squid Game, ginamit ng marami. At ginaya ng marami. It's just because of text. Okay. Next naman natin is relaxation. Some people prefer reading as a pastime. So whatever book 'yan, usually, marami naman tayong books na mababasa. Enjoy the quiet and peaceful break by reading books, newspapers, or magazine, or simply by browsing articles or blog you find online. So, bukod dun sa physical, meron ding online. Pagka nagbabasa tayo, di ba? Usually, kung binabasa natin is gusto natin yung di lang yung minatutuhan. Kumbaga, pampano lang natin, pamparelax. Usually, mga ganun, nagbabasa tayo ng mga novels, nagbabasa tayo ng mga inspirational books, or mga mystical books, historical, lahat, 'di ba? Ngayon, sa Facebook nga lang, 'di ba? You scroll natin, 'di ba? May meme ka nga, sabi nga, sa scroll mo nakapunta ka na sa ganito. Pero by reading, 'di ba? You are reading contents eh. You are getting relaxed, no? Coverage. Textual information comes in a wide range of topics, which means that anyone can easily find text media can capture one interest. However, textual information on different persons of interest like famous Hollywood actors and great athletes can become topics or conversation among people. So coverage, usually yung mga quotations sa mga tao, may mga other information pa na mas gusto pa natin na makita, kumbaga na mas mabilisan lang. And for example, the issue of EJ Abiena, isang tracking field. So, may issue siya, di ba? So, syempre, mga news article, gumawa lang ng simple quotation that can able to kumbaga, ma-subject lang yung the topic itself, no? But of course, kapag ka-celebrity, kunyari, BTS, di ba? Or Twice, di ba? Love na love nyo yung Twice. Ewan ko kung ano kayo, K-pop, ano kayo, no? Na makita mo na pagka may mga certain text about them, di ba? You're getting interested with that. Okay. Let's go na doon sa hindi lang tayo sa mga binabasa natin. 'Di ba makikita natin may design of text, 'di ba? Let's go to the typography. So, ang typeface, okay? Typeface versus font, okay? So magkaiba sila ha. Typeface, font type or type is a representation or style of a text. A typeface usually composed of alphabets, numbers, punctuation, symbols, and special characters. That's what we call typeface. So, ito yung misconception natin. Pag sinabi natin Arial, Comic Sans MS, Verdana, font agad. Yun ang tawag sa kanila ay typeface. Okay? Typeface po ang tawag sa kanila. Paano mo masasabi, sir, na font? Yung font kasi is yung variation ng isang typeface. For example, itong Futura ang typeface ng pangalan niya. So, ibig sabihin, typeface, kumbaga, family ng font siya. Okay? Family siya. Kumbaga, typeface na family. So, yung font mo, Futura Heavy, Futura Condensed, Futura Regular, Futura Condensed, Italic, Futura Condensed, Bold, Italic, mga ganon. So, that's the font, usually, ang tinatawag. Okay? So, para maano niya lang. Okay? Ngayon, there are two types of fonts. Two types, ha? Types naman, ha? Typeface variety. Number one is serif. Dalawa kasi, actually, hindi lang serif yan. Marami po ito. Okay? Serif. Okay? It's pronounced serif. It's a small line attached to the end of a stroke in a letter or symbol. A typeface serif called a serif typeface. Okay? Usually, it is also called Roman. Okay? Technically, whether serif ang tawag mo sa kanya, it's a Greek word, okay? Or Roman. Okay? So, ito yung ginagamit naman, di ba? Times New Roman is a serif font, a serif typeface, okay? A typeface without serif is called sans serif, di ba? Kung na-encounter nyo na to sa MS Word, sa MS Office, di ba? Ayun lang yung masasabi ko kasi sa side namin ng graphics kasi, bukod doon sa MS Office, isa designing. Ano ba dapat ang ginagamit for tamang paggamit ng typeface? Kunyari, sa isang motif, no? Ito, it's just a basic. Ang serif, kasi galing sa French sans, without. So, mamaya yung sans serif. Okay? Pero dito sa serif,
makikita nyo yung parang merong dukwet, diba? Yung parang merong dulo. May stroke sa dulo ng letters. Okay? It's come from the German, okay? German Grotex or Gothic, no? Serif typeface as Roman. So, usually, ang mga serif, okay? Yung serif na to, ginagamit po to sa mga newspapers, magazine, and research publication. So, research publication, yung mga scholarly research papers, ginagamit ay Times New Roman. That's the generic font na ginagamit. Usually, iba sa mga books, they use both Antica, maraming silang samples. Mamaya papakita ko yung maraming typeface. So, implication lang nito is formality, readability in large amount of text gives a classic or elegant look when used for the title or heading. So, whether heading or content used for books, newspapers, magazine, research publication, mukha siyang formal tignan at masarap tignan sa mata. Kumbaga parang makita mo straight, para siyang straightforward, no? That's the example of serif font. So you can see, Times New Roman, may mga Gitling, Garamond, Century, Antiquia, Cambria, and many more. Okay? Kasi ang mga typeface, marami po kasi nadadownload sa internet. Okay? So, kung may PC kayo, if you want maraming fonts, pwede kayo pumunta sa thefont.com, yung mga free fonts. Yun, pwede kayong mag-download doon for free. So, magagamit nyo siya. But of course, pagka gumamit kasi tayo ng typeface, make sure na nababasa siya. Saan ba siya aangkop? Okay? Next naman natin yung sans serif. Pag sinabing sans serif, Gothic siya. That's the technically term Gothic. Kanina Roman or sans serif, ito sans serif ay Gothic. Di ba? Sans serif, simply sans. Pag sinabi nating sans sa French, di ba sabi dito, balik tayo. Ayan, sa French kasi, yung sans, okay? Yung sans kasi which is without. So, kaya sans serif, without serif, without yung mga gitling na ito. No extensions na tinatawag na serif. Doon sa end ng stroke natin. It's used to endless line with the variation of serif fonts. For example, itong nakikita nyong PowerPoint na to that's what we call a sans serif typeface. Okay? So, sans serif become the most prevalent display or text on the computer screens. So, ito na sa mga websites na define details and serif may disappear, appear too large. The term comes from the French, diba? Without and serif certain origin. So, Dutch word serif meaning line or pen stroke. Parang, diba yung pag nagsusulat lang tayo, diba? Isang stroke lang ng linya. That's it, diba? Its uses for the signages, building directory, and nutrition for food packages, di ba? Kung makita ninyo, lalo na sa daan, di ba? Malinis tignan, but of course, they are different kind of typeface. Pag highway kasi, iba ang typeface with that, no? You can see the clean or minimalist look, di ba? Pag nakita nyo, lalo na sa web page, makita mo malinis. We don't use Roman font, Roman typeface sa mga website. Kaya makikita nyo, mga stroke typeface lang. So, I give you example, Area, Century, Toma, Verdana, and so much more. Okay. Familiar ba kayo? Itong nakikita nyo, Arial, madalas yung ginagamit natin. Ano pa ba? Calibri. Ito yung pinakasikat na font ng Microsoft. Ito, Product Sans. Are you familiar with this? So, alam ko hindi kayo familiar, pero nakikita nyo ito. Napapansin nyo yung Google. So, yung font ng Google, ay ito ang tawag, Product Sans. So, kung ikaw naman gumagamit ng Android, mapapansin mo, ganyan yung font, yung typeface, that's what we call Roboto. Okay. Let's go to the script. So, sunod naman natin script. At it must be used sparingly and not be used in the large body text. Usually, ito yung mga invitation, wedding, formal, even yung napaka-formal kasi pwedeng mag-combine si script saka si sans serif kasi mas complement sila doon. Lalo na kung kasal yan, 'di ba? Pero depende yan sa designing mo. Okay? It's just basic is the brush strokes, okay? Tulad ng Edwardan, yung mga yan, pang kasal yan, 'di ba? Usually ginagamit pang kasal. Actually, hindi lang naman pang kasal, mga debut, no, other formal events. Or pagka, nyari, graduation, ceremony, yung mga awarding, they use sans serif, they use also script. Okay, display decorative. Ito naman yung mga pang
different kinds of genre. Diba? Yung Joker Man Chiller, pagka horror, or pagka, nyari, SpongeBob SquarePants, or pang pajama party, o kaya pang Christmas party. Ito yung mga motif na font. Very decorative. Okay? Hindi natin ginagamit yan sa mga formal text, ha? Pang decorative yan, pang advertisement, pang gawa natin ng banners, diba? Yung mga tarpaulin, mga ganon. Okay. Ito, medyo additional lang to. Usually kasi sa ICT, sa graphics, ano ba yung binagbabasihan ng size? Generally, web pages, since your user cannot control how to view the page. Okay, so meron tayong points, picas, inches, centimeters, and millimeters. Usually, yan yung ginagamit na units for measuring the font or the typefaces natin. Okay, we have different formats. Usually, parehas lang naman din sila. We have the TTF and OTF. So, TTF is a font standard developed by the 80s by Apple and Microsoft. The most common format both the OS and Microsoft Windows operating system. So, ito yung madalas ginagamit. Pag nakita yung font, TTF to. Pero pwede naman gamitin si OTF, but usually, format of scalable computer fonts is TrueType and is registered trademark by Microsoft. So, si Microsoft yung sa OTF. So, OTF fonts are usually commonly today as a major computer platform. But definitely, kahit anong gamitin yung file format ng font is still compatible to your computer, whether Windows or Mac. Okay. SVG naman, ito naman yung mga medyo mabigat to kasi it's allow SVG to use a glyphs when displaying a text. Usually, parang may other designs pa siya eh. Decline a font module that allows the creation of font within SVG document. You can apply CSS or SVG document. So, ano na to? Same as font pa rin naman siya, but more on decorative. Okay. Let's go the principles and elements of design. Okay. Ito na tayo. Design naman tayo. Dahil na-discuss na natin yung text para mas mapukaw sa mga tao. So, let's focus on the text, syempre. Kasi nababasa ng tao eh. But of course, kasama rin yung design, the vision. Okay, the principles of designing text elements are emphasis, appropriateness, proximity, alignment, organization, etc. Okay, number 1, emphasis. When you say emphasis, it refers to the importance or value given to a part of text-based content. When try to make a point or highlight it, but you can make text bold, italize, yung heavier weight. Kumbaga, or enlarge or change the color of that text. Emphasis. Kumbaga, may nilagay kang content and then gusto mong ma-highlight tong part na to para mas ma-caught yung attention ng tao. That's emphasis. Next is appropriateness. Refers to the fitting or suitable text is used for specific audience, purpose, or event. In creation of text-based content, make sure that selection criteria, the tone, purpose, criteria is followed. Kumbaga, parang motif, kumbaga, is appropriate na gamitin mo tong typeface na to in creating your content. Baka mamaya kasi hindi naman yung ginamit mong typeface, hindi siya nag-uukma dun sa ginawa mong content. Definitely, pwede malito lang yung tao o mahilo lang siya or hindi niya maintindihan yung sinasabi mo. Okay? Next, proximity. Refers to how near or how far are the text elements from each other. When two things are closely related, we bring them close together. Otherwise, we put text elements far from each other. Or for example, the main title and subtitle. Okay? Usually, yun naman yun. Alignment. Alignment of text, kung left, right, centered, or justified. So, meron naman yan sa MS Word natin. Okay? Organization. Refers to conscious effort to organize the different text elements in the page. Kung saan ba siya ilalagay. Ano ba mauuna, ano ba mauhuli, di ba? It compose the alignment, proximity, and appropriateness sa yung unang-una natin, which is emphasis natin. Okay? So how it is organization ensures that while some text elements are separated from each other based on proximity, are still somehow connected to the various elements of the page. Okay? Repetition, kung may mga mauulit. Concerns consistency of elements and the unity of entire design. Repetitions encourage the use of repeating some typeface within the page. Wala naman din problema as long as it's not compromising sa readers, hindi siya malilito, hindi siya maguguluhan. Okay. Contrast, ito, black and white. Usually, pagka nagagawa tayo ng text, for example, dark colors, definitely you will be use light colors. Pag light colors, you will be using dark colors. That's it.
That will be our topic for today, which is the text and visual. That's the part 1 of our discussion. Kumbaga, napaka-importante ng text kasi it's caught on attention by purpose, by content, 'di ba? Paano to ma-absorb nung isang tao, 'di ba? Paano niya to mababasa ng maigi?